araw, bibilhin ko yan. Wala, nagkatotoo lahat ng mga sinabi ko. As in, kaya pag naisip ko talaga kinikilabutan ako pag lahat ng mga binulong ko lang sa hangin dati para nagkatotoo. Sabi ko dati, si Maricel Soriano, makatrabaho ko yan, ganito, ganyan. Diba ko nga, bulungan mo yung buhay ko. Ha? Kaya sabi ko nga, magiging asawa ko to. Magtatagal. Tapos si Ichan sabi ko, my God, Ano? ipapain ko to sa Rizal. Pag-uwi ko ng Laguna, may M4 na. Promise lahat talaga ng mga minsan pag kinikilabutan ako pag pag halimbawa pag ini-interview ako yung Boy Abunda, Charo Santos, Sa kahit pinangarap ako. Ang laging nasa isip ko talaga, oh my God, pangarap ko lang to dati. Parang nagkakatotoo. Parang lahat ni deja vu lahat, pero parang feeling ko, para sabi ko nga lagi, bakit mahal siguro ako ni Lord? Parang lahat ng mga hiniling ko sa hindi naman hiniling, parang hindi ko hiniling, parang too good to be true na mangyayari, parang imposibleng mangyari, pero laging binubulungan. May interview ako niya ni buhay pa yung best friend ko yung si Kit Kat sa NMK. Namatay na lang yun si Freddy. At yun si Kit Kat si Pajin. Si ano? Siya nga, nagpunta yun dito sila dalawa. Alam nila na yung may garden kami sa harap dyan dati. Yung bahay namin dyan. Kalsada to. Hard din namin yan. Magtatanim ako ng mga ano dyan, mga snake plants, mga ganun. Segment? Snake plants, mga horse plant. May iba-ibang halaman. Yung, ito sa, yung patusok, pataas. patanim ko yan. Gumawa ako ng bilog dyan, tapos nilagyan ko siya ng linya, tapos may flower, ganyan. Sabi ko, stage to, kunwari ako dyan nagpo-perform, ikaw dito, ganyan. Dito yung mga host ng ASAP. Nakalagay pa yan dati. Ano pa yun, 2005 yata yun. Ay, 2000, mga ganun. 2005, 2004. Siguro mga ano pa ako ng 4th year high school, 3rd year. Tapos yung dinadaanan natin papuntang Palayan dyan, ano yan dyan. Parang basketball din siya, pero hindi siya, patag lang siya, tapos dyan yung ring. Every fiesta, Pasko, New Year, nag-ano si Mama, nag-ano kami nagpapagawa ng mga palaro, ganyan. Tapos mamamasko may ako, program. ako magli-leader lahat. Siguro mga grade 6 pa ako nag-start. Ako na yung leader dito, lahat ng mamasko ako. Tapos nagpapakontest ako lagi ng sing contest, dance contest. Lagi kami may baile dyan, every Saturday, nag-invite kami ng mga babae sa iba-ibang barangay. Kukunin namin, papakainin namin sardinas, malunggay. Tapos upo sila sa table, magbabaili na. So sa tuwing sasayaw, ang baile kasi di ba may parang may mga babae sa harapan. share. Upo kami mga babae. Pak! Okay. Sa halagang 2 piso. Sweet music. Tapos, ala, na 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 ni. Kanta mga ganun. I can see the pain living in your eyes. Lalapit yung mga lalaki sa babae, tapos maghulog ng dos. Sayo-sayo, sweet sila. Ganyan. Ako lagi nag-ano yan. Tapos every Pasko or New Year, doon namin yung pinaka-grand namin. Disco na yan siya. Tapos nagsusulisit pa ako sa mga mayor, ganyan. Ano pa ako noon? Mga 11, 12 years old pa ako noon. Leader na ako dati. Sabi hindi ko, mo rin naisip na pwede ka pumasok sa politics. Wala Mas sa isip ko ginusto yan. mo yung showbiz talaga. Tapos ganyan. Tapos si Mama naman, magpatayin sila dati ng ano. Iba yung ano namin, sa mga bata ako, nakaano sila ni Mama, na magkakapatid yan sila lahat, mga tita ko. Namamasko yun sila kasi magaling mag-gitara si Auntie LB, ganyan. Pagkapasko, lahat na nalikom nila, gagawin nila lahat, ibibilangin nila bawat household yung mga bata. Ilan sila lahat, ililista nila lahat, gagawin nila, babalutin nila, parang exchange gift, pero iisa lang lahat ng laman para patas. Tapos yung mama ko, nagpatayin sila dati ng Santa Claus na damit. Tapos lahat ng mga pagkain, lahat ng mga exchange gift nandun, lahat ng damit niya. Yung mama ko ganun laki, tapos papilahin lahat ng mga ano, si Hana Sena! Altea Babanha, ganyan. May pangalan na talaga. Oo, ganun yan siya. Tapos nakaabang na lahat ng mga bata. Tapos after niyan, pagkatapos ng mga bata, pagkagabi na, baili-baili na kami mga na-excite mga ako. teens. Ganyan ako ka-active dati. As in, alam nila lahat yan. As in, grabe ako, sabi nga nila. Tapos 2007 yun, pumunta ako ng Manila. Biglang nawala ang lahat. Kasi parang na-miss na ng lahat, ganyan. Ako tayong leader. Tapos sabi ko, babalik ko yan one day, ganyan. Hindi ko naman expect na mangyayari ganyan. Sana. Kaya lagi lahat sila ng mga tito ko na mga pinsan ko sabi na, ay di maganda na dito sa Fiesta Pasko New Year, pwede ka na magpaliga dito, maglaro-laro ulit. Kasi wala na yun ilang taon na wala. Dati kasi ako pa nagpapalaro yung mga talong-talong na ganyan. Yung mga ganyan, Mario Wintutan, mga walk like adak. Ako lahat niyan. Tapos magkano lang premyo ko, 10 pesos bawat panalo. Yung mga tusok-tusok na tubig. Nag-ano pa ako ng mga niyog, nilalagay ng mga benching ko, ganun. Agawang buko yun. Kaya mga kaibigan ko, nabungal-bungal lang dahil sa akin eh. Kasi yung ganun, ng benching ko, yung buko-buko. Agawang buko, tapos yung, palosebo. Ay, yung inakit yung, may plug sa taas. Ako niyan, active ako niyan. Simula, hanggang nag-graduate ako ng high school. Oy, Gio.
Ano, dito tayo magpasko? Dito sila magpapasko sila ni Dominic eh. Ah, Yung Dali yung mama ko. Dito sila doon. Iwalit si Buddy. Basta doon kami mag-New Year, dito kami magpasko. Masaya dito. Lalo na, ano yung palayan. Pag naayos na. Diyan na yung palayan. Doon na lahat yan, I'm sure. Doon na yung maglalaro lahat. Simbang gabi rin dito, alam. Oo naman. Ano kami, simbang tanghali kami. Kasi, tapos gabi, pag simbang gabi, hindi namin nakukompleto. Ako lang lagi, hindi nakukompleto. Hindi naman nakukompleto lagi. Sige, tamad kasi ako. Ang ayaw kasi, yung simbang gabi kami, pero naghahanap kami ng mga lalaki sa gilid-gilid. Hindi kami pumapasok ng simbahan kasi lahat yan, naka-eyeliner yung mga lalaki dati. Bakit? Naka-lipstick, ano ka. Ang mga uso, trashers. hindi. Ang uso kasi ng trasher, parang rakista. Parang mga rockista. Mga Simbang nag-skateboard. gabi, puta na yung naka-shades ng gabi, tas yung, Edana, yung mga ganun-ganun. Sabi ko, ano to? Tapos, pero kami mga ano, maglalakad kami lahat dito. Tapos, So at 3 years, sa age mo na 3 years old, talaga, alam mo na, alam mo, hindi, tsaka alam mo na talaga parang kung ano yung gusto mo. Alam mo yun, nakaset na yung mind mo. May sarili kayong TV. Meron kami Tapos, paano mo naranasan yung sinasabi sinasabi mo? TV namin, mas matanda pa sa akin ng 2 years. Tapos, hanggang, andyan yata yung TV namin, hindi talaga siya nasira hanggang ngayon, hindi pa sira. Bumagyo nung 2016, wala pa to dito, di ba dito? Bumaha talaga ng tubig dyan. Bit-bit pa talaga ni Papa yung TV. Nasira, yun yung time na nasira kasi binit-bit namin kay yung tubig namin sa bahay andito na. Kinuha namin mga gamit namin, akala namin maano kami. Hindi naman, yung TV namin nasira tuloy dahil naulanan kasi binit ni Papa. So pinatuyo siya sa dun sa tapat ng palayan, nilagay doon yung doon pambahay namin. Nilagay yung TV doon, pinaarawan. Na okay na naman siya. Tapos nakabili na kami ng flat screen na punta sa kanilang TV sa lola ko. Nandyan, hindi ko alam kung marang siraan no. Ano pa yun, yung TV na sa likod, Gold Star. Pag nanonood kami, siguro mga high school na ako no, elementary, pag nanonood kami, pag lumalabo siya, pitik-pikin lang yung ano. At gilid, gilid. Hindi, yung cabinet mismo yung gaganunin namin. Kami gilid. Oh, tapos gag-aalugin namin yung antena, mawawala yung basa. Clear na naman. Oo, dami. Paano mo na-experience yung yung sinasarang ka ng bintana? Naranasan mo rin ba yun o hindi? Pag wala kami pera. Hindi, yung TV, nanonood ka tapos sasarahan ng pinto o ng bintana. Hindi naman. Hindi naman, alam na mga pinsan ko naman pinapanood ko. Ang naranasan ko lang is yung wala ka mambayad ng 2 piso, yung VHS pa, manonood ka ng Robin Padilla. Kaya high school, hindi ko talaga kilala yan. Sino yan? Sila Britney Spears, sila Paris Hilton. Ang kilala ko lang si Arnold Schwarzenegger, si Van Damme, yung mga yan, Jackie Chan. Yun ang kilala kong Hollywood. Wala, hindi ko kilala sila Angelina Jolie, mga ganyan. Kilala ko lang talaga, artista talaga. Fernando Po Jr., si Berting Labra, mga ganyan. Yung mga palabas na mga ganun dati, mga kahit kunting pagtingin nila Sharon Cuneta, si Sar Montano, yan lang kilala kong artista. Nung sila ni si Jigjig kasi mahilig sa mga music, kilala na siya, oh my God, si ganito yan, ganyan, si Paris Hilton, si Britney Spears, sabi, di ako makarelate kasi, sino ba yung mga artista na sinasabi na Jigjig. Sino sa mga artistang 80s yung in-idolize mo talaga ng husto? Na local? Oo. Ako Judian talaga. Judian. Hindi kayo talaga nagkaroon ng chance na mag... Oh, never had a chance Muntikan. na magkasama. Never ko pa siya nakita sa personal. Muntikan, hindi rin. Pag uwi ko di ba meron akong magandang buhay, guesting. Ay, oo. Na-move kasi nagkaroon ng positive sa COVID. Sa So na-move. Flight ko na papunta dito. And then the next 2 days, saka Si pala. Judy Ann ang Si Judy Ann na yung host kasi wala na si Scarlett Estrada. Tapos sinabi pa ni Judy Ann na, so dahil wala na si Mama Brenda pa tawag sa akin. So dahil wala na si Mama Brenda, ano yung mga ganito? Oh my God, nabanggit ni Judy Ann Santos yung pangalan ko. Siya talaga yung pinaka-ultimate dream ko. Never ko pa nakita sa personal. Kahit nung Christmas Station ID. Doon kasi kayo sa lock-in nyo, kinuhanan. Never pa talaga. As in siya talaga yung, gusto makita. Pero wala. Pero sa interview na, Brenda, meron ka interview for MMK. Sabi ko, seryoso ba ito? Yung kinikilabutan ako, pati si Boy Abunda, ganyan. Yes, yung natin, yung TWBA mo, tsaka yung, yung kasama mo pati yung sa lahat ng... MMK, di ba? Siyempre, longest drama. Hindi, tsaka yung lahat ng... Yung tayo sa kay... Hindi Tonight with Boys, yung niya. Bottom line. Yung pag-uusapan, yung mga issue, di ba? Lahat. Ang galing nun ha, in fairness. Sabi ko nga, lagi kong tinatanong si Lord, Lord, ang galing, parang, ang lapit ko sa'yo, Lord, ang bait ko sa'yo, ganyan. Knowing di ako nagsisimba, hindi ko nagyayabang hindi ako nagsimba. Hindi, pero kasi... Pero hindi ako simbahin kasi talaga, kasi di ba, yung relation ko kay God more in spiritual talaga. So hindi ako yung tipong pupunta-punta na simbahan kasi hindi ko talaga maiwasan na manlibak talaga ng mga
Tao Yung lang, tao magsisimba, lang. nakasando. Yung nagsisimba, nakashort. Naka-short, Ay, kata, Sa kung si Wawi, kung makikita mo si Wawi hindi ko ngayon. yan talaga ako. Ari ko yan, no? Oo, correct. Ultimate Kung crush. mag-inom ka, baka ma-rape ako ni, Ansing. Hindi ka mag-inom, love?